Ito saan niya? Saan ba yung basmati ay? Hala. Ito, basmati. Authentic basmati rice. Gusto talaga itong basmati. Balik tayo dito. Ito tayo dito. Nahanap ko yung bagoong nila. Yung nasa butik. Ay, hindi ko pala. Hindi ko pala siya. Ito, mahal yan. Anchovies. Ito siya bagoong. Mahal ah. Sige. See you later. Wala na ba tayo? Ano yung gagawin ba? Oo nga. Hindi, luto muna. Ano na yung munggo? Dami pagpilian. Ay. Pera na ang talaga kulang. Ito. Fettuccine. Ewan ko kung nasaan si Mark. Tapos, kuha ko ng Alfredo sauce. Yung mura lang. Garlic. Traditional sauce. Yan. Nakalimutan ko yung quinoa. Quinoa sa quinoa na tawag doon. Quinoa. Andito siya. Ito. Quinoa. Pang-alternate ko yan sa rice. Yung quinoa. Quinoa salad. Hanap tayo ng buto dito. Buto ng bata. Ay, wala. Hindi lang yung beef nila. Kuha na lang ako ng 3 pounds na beef. Ground beef. Yan lang yata kailangan ko. Wala ko silang yung buto ng baka. Bale. Sige. Oh my. Dali, sige sa taon yung point. Nag-point ka nag-implant. Biliin ko, nagbuha ka ng underbridge. The sour cream. Check na ko sa madaling na sale. Gutom na ko eh. Grabe. Donut ako nikaon today.